Saan ka? Boss! Tae! Pumusok ka! Kami ang pinakaisog diri sa butuan! Sensya na, boss. Bayaran mo na yung utang mo, boss. Papatayon puti ka! Para sa binigni! Sunod ka na dito. Nasa batuhan ng kalaban. Tinamaan yung cameraman na. Kung gusto mo makakaon, maglungag ka na lang ulit. Dahil matakaw ka sa binignit. Pero siguradoon dyan ako na mauna ka sa akin. Matagal maayo ang samad. Dalawa na lang kasi tayo. Wala kang pakialam kung kinawat namin daw ang binignit mo. Ate, naglulo na po to ba? Dito, Scott Meat. Ano, pusil? Okay ka? Kung ako sa'yo, sumuko ka na lang. Dahil birnisan to ngayon. Virus! Wala eh! Sunod ka na dito. Nasa batuhan ng kalaban.